Hazel here. Welcome back to my channel. Today, I will be doing a different kind of video. Hindi ko pa ito nagawa sa channel ko. So, I'm so excited. I will be doing a real versus fake. I'm planning to do this like a series sa channel ko. So, let me know if you like this. If you don't, then what can I do? I hope you do though, because I want to do this more often. Anyway, this video is gonna be about beauty blenders. So meron akong fake na beauty blender at saka yung legit na beauty blender. So I will show you guys kung ano yung kaibahan sa totoo at saka sa peke, kasi merong mga online shops na nagbebenta ng mga fake na makeup na sinasabi nila legit daw. So this video will show you guys kung ano yung kaibahan ng legit na beauty blender sa hindi totoong beauty blender. And I actually use these both on my face. Obviously, ano na sila? Madumi na sila. And malalaman natin kung okay ba gamitin yung Peking Beauty Blender. So, itong dalawang to, damp na siya. Binasa ko na siya. Pero I will insert a clip right now na dry itong dalawang to para makita natin yung kaibahan na dry sila. Kasi diba, dry mo naman binibili yung Beauty Blender. So, as you guys can see, mas bright yung color ng totoong Beauty Blender kaysa sa fake na Beauty Blender. And then, yung totoong Beauty Blender, kahit na dry siya, mas bouncy siya compared sa fake na Beauty Blender. So, yung fake na Beauty Blender, medyo mas dense talaga siya compared sa totoong beauty blender, damp man or hindi. And as you guys can see, mas may texture yung totoong beauty blender kaysa sa fake na beauty blender. By the way, I got this from Pretty Angel Shop. I think 150 lang yung benta niya dito. And then ito, binigay actually to sa akin ni Cathy Maganda. So Cathy, thank you so much. Meron siya channel. I will leave the link below. Wala namang problema kay Charlene, yung Pretty Angel Shop, kasi hindi niya naman sinasabi na totoo yung binibenta niya. So, hindi niya naman tayo nililin lang, char. So, yeah, I will go ahead and show you guys the clip of me applying this and like explain more about the difference of these two. Okay, so gagamitan na natin siya. Again, ito yung totoo. Ito yung peke. So, this I will use on this side of my face and then ito gagamitin ko dito. So, yung ginagawa ko sa beauty blender ko, kapag dinadamp ko sila, binabasa ko sila ng tubig. Tapos, parang dinadry ko sila ng towel. So, like, ginaganon ko sila ng towel para sure ako na hindi siya as in over na basa. So, ginawa ko yun sa dalawang to. And as you guys can see, mas malaki yung totoong beauty blender kaysa sa peke. And yung color, obviously, mas light yung totoong beauty blender. Tapos, yung peke is darker. Yung shape nito, hindi like perfect na pagka-mold ata. I do not know. But, you guys can see, meron siyang flat na side dito. Tapos, basta hindi consistent yung shape niya from the base. So yeah, para sa akin, masasabi mo na agad-agad kung ano yung peke at saka kung ano yung totoo sa kulay at saka sa shape ng sponge. And then, after mo na siyang basain, ito, parang matigas pa rin siya ng konti. Ito, very soft. I wish you can feel this kasi, look at that you guys, like super bouncy. Ito, medyo hard siya. So, yeah. For some reason, mas pointed yung peke kaysa sa totoong beauty blender. As you guys can see, very prominent ng point niya. Ito, medyo subtle lang. Pero may point pa rin, pero subtle. So, yeah. Okay, so gagamitin ko na siya pang-apply ng foundation. The foundation that I will use is my favorite foundation, yung Too Faced Born This Way foundation. I have a review on this. If you guys are interested, I will leave the link below. Okay, again, ito yung legit na beauty blender. Okay, so ganyan yung finish ng totoong beauty blender. Okay na okay siya i-apply. Sobrang bouncy, sobrang basta. Now, sa kabilang side, ito yung gagamitan ko. Okay, ito, mas matigas siya sa mukha. Like, hindi naman as in sobrang tigas. Pero, like, kung i-compare ko silang dalawa, since that's the point of this video, mas matigas siya. Hindi siya ganun ka-bouncy. Tapos, mas dense din siya kahit na damp na siya. Okay naman siya pag-apply. Hindi nga lang ganun kabilis gaya nito kasi mas malaki siya. Like, tingnan nyo yung base nila. Mas malaki siya. So, ito, mas matagal ako natapos dito sa side kasi nga maliit yung base niya. Yung dalawa, okay lang naman sila. Nagbe-blend naman sila ng maayos sa mukha ko. Yung ano lang talaga, yung timing lang talaga. Mas mabilis to. Ito, hindi ganun ka-mabilis. Pero yung finish nila sa mukha ko, magkapareho lang naman. Now, I will go ahead and apply concealer. Gagamitin ko tong LA Girl Pro Conceal High Definition Concealer. Again, yung legit na beauty blender dito sa side na to. Medyo hindi siya ganun kadali na i-blend dito sa inner part ng eyes ko kasi hindi ganun ka-pointed yung ano niya.
yung dito niya. I think mas magiging epektibo yung isa kasi nakita nyo naman kanina na mas pointed. So, we'll see. Okay, so ito, tingnan natin. Mas madali i-reach yung nasa pinaka-inner corner kasi mas pointed siya. Sa pag-apply ng concealer, mas maganda yung finish ng totoong beauty blender kaysa sa peking beauty blender. As you guys can see, parang nawala yung concealer kasi parang nakakain ng beauty blender. Kinain ng beauty blender, kaloka. Pero as you guys can see, parang walang masyadong product dito. And I applied the same amount. You saw naman. Pero dito, okay na okay yung finish niya. I'm just gonna blend the rest of the concealer using the original beauty blender. I-blend ko na rin to using this. Tingnan natin kung masisave natin siya. Mag-apply ako ng more dito para lang ma-even out yung dalawa kasi hindi gaano na blend ng Peking Beauty Blender yung nandito. So, yung totoo na yung gagamitin ko this time. Now, it looks better. Akala ko mas magugustuhan ko siya for under eyes kasi very pointed yung tip niya. Pero, kinain niya yung concealer. Kinain talaga. Ano bang tamang term dun? Parang inabsorb niya. Inabsorb niya yung concealer. Instead of like i-blend ng maayos, parang na-absorb niya yung concealer. So, maybe depende sa consistency ng product na in-apply mo. Sa foundation, okay lang silang dalawa. Parang wala lang kaibahan. Pero sa concealer, which is the LA Girl, yung medyo thick na concealer, hindi masyadong nag-work yung Peking Beauty Blender. Yung beauty blender na totoo, bonggang-bongga. I will just go ahead and finish up my face and then we will talk more about this after that. Okay, so I'm done with my face. Very simple lang na makeup ko. Anyway, ngayon na hinahawakan ko sila, parang this one feels like damp siya, pero this one feels more damp. Yan, napansin ko lang. Anyway, yung final thoughts ko sa kanilang dalawa, ito pa rin yung mas maganda. Though sobrang mahal nito, hindi ko alam kung magkano. I will leave the information below kapag nahanap ko. Available to sa Sephora PH. Okay naman siya kung you're on a budget, tapos hindi kayo maka-afford ng beauty blender. Okay na siya pang replacement. Hindi siya the best, hindi siya katulad ng original at all. Pero kapag hindi nyo pa nagamit yung original, tapos ito yung gagamitin nyo, I don't think you will see difference at all. Kung okay lang naman sa inyo gumamit ng mga fake na mga makeup tools, which para sa akin okay lang. Personally, kapag makeup tools, yung makeup hindi ako gumagamit ng mga fake na makeup. Like, yes, sometimes ginagamit ko sila just to swatch or to practice. Pero I don't let it sit on my face for long kasi natatakot ako. Pero again, tools okay lang sa akin. And yeah, yun yung thoughts ko about this. Let me know if you want me to do this video regularly. I am planning to do one with Real Techniques kasi meron ako ng totoo and I'm planning to compare it sa fake na Real Techniques na sponge. And then, yung ibang brushes din. Again, let me know if you want me to do more of this. Please like this video if you enjoyed watching or if you found the video helpful. Please subscribe if you haven't already. And I hope to see you guys on my next video tomorrow. Do not forget, bye! Okay, I'm done with it. What? Oops, nasa buhok ka.